Hi, please do like, share, and subscribe Alex Pangilinan YouTube account. Hello, Alex Pangilinan YouTube channel. Good luck sa YouTube mo and sana nag-college ko mga subscribers mo. Ingat always! Hello, Alex Pangilinan. Alex Pangilinan. Subscribe mo yun siya sa kanyang YouTube is for you. Hello mga biyeros! Kung bitin pa kayo sa aming regular episode, meron tayong mga shorties, meron din tayong bloopers, question and answer, at kung ano-ano pa. Just click, click,